Please support me guys. As in guys, makaawa na talaga ako sa inyo guys. B, isauli ko to B. Bakit? Kasi look, oh, may mura B. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning guys! Oh my God, natagalan ako guys kasi magre-ready ako. Na ano ako sa pamilya ko, palagi kaming nag-uusap ng kapatid ko. Every morning, every night na lang mag-usap kami. So kaya natagalan ako. Kailangan ko palang umalis. And hindi ko na malayan, nag-change time pala. So umatras yung oras namin. So instead of 6 o'clock, naging 5 o'clock, so umatras. Sabi ko, oh my God, nagmamadali ko, sabi na. So, sino ko? Pagtingin ko sa laptop, sabi ko, bakit iba yung oras sa laptop kaysa nandun sa microwave? So, yun pala yun siya. Umatras pala yung oras. And maghanap lang ako ng damit. Utot ako ng utot, guys. Mahangin talaga ang puwet. Bukas, magkita kami ni Mister kung... Thank you so much guys sa inyong suporta ha. Thank you so much sa pag-support. Thank you for gustong-gusto ninyo yung kami ni Tami magsama. Salamat talaga ng marami. Hindi na ako mag-makeup pero gusto kong mag-eyebrow. Mag-eyebrow lang ako guys kasi alam nyo na the brow is an eye of the tiger. Yun siya. Hello? Yeah, I guess it was Saturday. Time change. Yeah, it time change. I told you the other day. I forgot. So, it changed when I look. I said, oh my God, it's 6 o'clock. And then when I opened my laptop, I said, holy cow, it's 5. Hi, guys. Hello. Muntik na akong mahulog sa bangil. Doon. Sa pagligaw ko kasi, yung kalsada doon is parang may bangil. Parang pag ganun. So, muntik na akong mahulog. Kasi sa kakalikot ng katawan ko, sa cellphone, sa compartment ko, kinuha ko itong camera. Dahil sa camera, muntik na tayong mahulog sa bangil. Sabi ko, oops! Oh my God, buti na lang hindi ako nag-speed. Anyway, puntahan na natin, kunin natin si Brenda. And then, pagkatapos niyan, punta na tayo kina Lloydie. Look, tignan nyo yung dala ko, guys. Kita ninyo? Kay Lloydie yan. Sana naman maging may pulis dito. Pulis ito ba? Naghihintay kung sino. Hala, walang lagi pulis. Pulis guys, pulis. Pero yun, sana naman, anuhan yan ni Lloydie, alagaan. Lloydie, if you're watching, alagaan mo yung kalamansi ha. Lagyan mo ng ng fertilizer. Pinaupo ko doon guys. Nilagyan ko ng seatbelt. Nilagyan ko ng seatbelt doon. So yun, let's go take mga bahog tik-tik. Tinuruan ko sa Tami guys ng let's go take mga bahog tik-tik. Wala siyang kaalam-alam kung ano yung tik-tik guys niya, baho. Wala siyang kaalam-alam kung ano yung baho na tik-tik na yan. Ano na siya, sunod. Pero hindi ko sinabi. Pero ano lang yun, expression lang man yun, yung let's go take mga bahog tik-tik. Huwag niyong masamain yung mga tinuturo ko. Huwag niyong masamain yung mga tinuturo ko sa kanya kasi turuan ko pa siya. Turuan ko pa siya ng mga marami-rami. Like, aroy bilatong. Joke lang guys, joke. Huwag niyong seryosohin kasi, ay nako guys. Gusto ni Tami yung loko-lokong mirian. Ito na, bumalik na sa luka-luka. Gusto niya, gusto talaga niya. Sabi niya, na-miss daw niya yung yung mga kalokohan ko, yung tatawag ako, and then, away-away. Away-awayan ko siya, sino yan, ganyan. Pero wala na yun guys, akin, noon, totoo yung mga ganun, pero ngayon, parang, sa tagal-tagal na namin, hindi ka pa rin nag-trust sa asawa mo, or mga ganyan. Alam mo naman yung asawa mo na hindi yun babaero, lalakiro yan. Joke lang. Uy, huwag niyo yun, sisuna. So yun, so kaya, yun, anuhin natin siya. Ibalik natin ang dating luka-lukang mirian. Luka-luka man talaga ako. Kahit anong gawin ko talaga. Pero, na-miss talaga niya yun, yung mga tawag-tawag. Yung tawagan ko daw siya. Sabi niya, hindi ka na tumawag. Hindi ka na nga mag-reply kung mag-text. Kasi early in the morning, guys, text yan. Sabi ko, wala. Binabasa ko na siya. Hindi na ako nag-reply. Kasi paminsan, mga videos, mga text, yun yung mga sinisend niya sa akin. And then, parang siya ba? Parang na-miss niya yung mga kalukuhan kong mga kaganapan sa buhay ko. Yan. Pero nagre-report ako, for example, alis ako, ganyan, report. Pero, yung mga kalukuhan, tiga guys, tuyok sa tadiri, guys, ha? Tuyok sa tadiri,
matumba niya ta. Madagsmaga niya ta. So, ginuo ko ng adlaw. Siya, ganoon. Balik natin yan, yung kot-kotin natin yung lagay. Hindi man yan magbabago, guys, yung ganyan ko, yung mga kot-kot. Mga kuotin natin. Kuotin ba yung sa Tagalog? Yung parang we have to touch the snowman. I wanna be the snowman. Snowman I wanna be. Abangan nyo bukas, guys. Puntahan natin si Mister. Pero panood pa rin kayo sa video ngayon. Kasi salamat talaga sa mga suporta. Pero bukas, puntahan natin si Mister. Sabi ko sa kanya, samahan mo ako ha. Kasi mayroon akong gagawin dyan bukas ha. Samahan mo ako. Ang dami kong gawin, guys. Magpunta ako sa bangko, sa HSBC, yung account namin. Kailangan naming i-close. So, may pira doon. Kunin namin. Transfer sa joint namin. Joint account namin yun. Pero hindi namin ginagamit, hindi may pera. So kunin namin kasi for a long time na hindi mo ginagamit kasi yung pera dito sa bangko. Hindi mo siya ginagamit, hindi mo siya nag-deposit, hindi ka nag-withdraw for how many years na, mga ilang years na yun. Pinadalhan kami ng sulat na ibigay yun sa gobyerno. And then kapag gusto mong kunin, magki-claim ka naman, matagalan ka ba? Kasi nila yan ibigay sa yung mga ganon gobyerno. So kunin na namin, i-transfer namin sa ibang bangko, yung sa aming dalawa. Alam nyo, guys, meron akong news. Hindi man ito malalang news. Ano yun? Hindi man ito malalang news. Ano lang yun, napag-usapan namin kaninang umaga. Sabi ko, Han, what if we do IVF? Sabi ko sa kanya, sabi pa niya, we have a ton of bills. Sabi niya, first thing talaga niya, kasi guys, alam nyo guys, 2 bahay yung binabayaran namin ngayon kasi wala nang tulong sa gobyerno sa ng mga mortgages. Sabi niya sa akin, we have now 2 bills sa mortgage, ganun. Unahin natin yung bill, sabi niya. Sabi ko sa kanya, pag may matipon ako, magpa-IVF tayo. So okay lang ba sa'yo kapag wala na tayong 2 bahay na binabayaran? Okay lang ba sa'yo yung ganun? Sabi niya, yeah, we can do it. Sabi niya, so ako guys, nabuhayan ako ng loob. Nabuhayan ako ng dugo, guys. Kasi sabi niya, yeah, we can do it. We can do it. I said, I'm gonna save man, Han. That's my goal, Han. I'm going to save. And then you have to help me, ha? Because this is our baby. Sabi ko, this is our baby. This is gonna be, I wanna see even just 1 baby. If it's twin, then we have to accept. Pero gusto ko talagang makita yung little tummy. Sabi pa niya, we can do it. So sabi ko, oh my God, Lord, help me, Lord. Na sana, Lord, mabinta na yung bahay ni Bianan para wala na kaming 2 bills na binabayaran. Sabi pa niya, nakikinig siya, guys. Sabi ko, my goal, Lord. sabi ko talaga sa kanya, Lord, I will save for that, Lord, and you guide us, Lord. Sabi ko, nakikinig talaga siya. We're on the phone. Pinaihi ko lang yung 2 aso. So nag-usap kami. I don't care talaga marinig ng kapitbahay. Naglanog-lanog yung boses ko doon. Sabi ko, Lord, guide us, Lord. I'm going to save money, Lord, that we can have a baby, Lord, before we ugod-ugod. Sabi ko, before mag-ugod-ugod na kami, ganon, na meron na kaming makikitang mga baby namin, isang baby na little Tommy and little Mary Ann. So sabi pa niya, I hope the height is not your height. Sabi pa niya, doon nabuhayan ako ng loob, guys, dahil sa mga pinag-usapan namin ni Mister. So yun, nabuhayan ako. Sabi ko, please support me, guys. As in, guys, makaawa na talaga ako sa inyo, guys. Magpasuporta ako sa inyo, guys, dito sa Facebook at YouTube. Support me, guys. Guys ba, yung parang suporta na guys, kahit manunood lang, guys, para naman makasave ako, guys. And also meron akong masave kami ni Mister. And yun, sige na, guys. Nabuhayan, honest to goodness, guys, for a long time ayaw ni Mister, ganon dahil nga, may mga problema, mga bayaran. Siya yung nagbabayad for a long time sa kaibiyanan. Sana makasave lang talaga ako. Please support me, guys, dito sa social media, guys. Share na lang yung mga videos ko, guys, para makakita na mga anak, para makita na ninyo yung little Tommy, guys, for few years from now, guys. Ginoo ko, Lord, tabangi taon ko. Hi, guys, baka magtataka kayo, bakit IVF? Ang bata-bata mo pa, pwede naman kayong magkanak, guys. Ilang beses na namin yung tinatry. At least yung IVF is yung Tommy, tulungan nila si Tommy. Ipanalangin ko na lang talaga na maging
magawa namin yan for few years. Kasi guys, can you imagine guys, magbuntis ako guys sa anak namin. Ay naku, talagang buhay na ito. 37 na ako guys. Mag 38 na ako guys. Ginoo ko ang tanda-tanda ko na. Diba? Ito yung mga hinahanap ko. Ayaw ko yung mga boots. Mga ganito ba? Ayoko na mag-drive. Gusto ko brown, B. Nasasara agad. Yan, naghanap ako. Yung presyo, guys, oh. Itong gusto ko to talaga. Ito, gusto ko to siya, guys. I-try ko nga ito. Naghanap tayo dito ng 6. Wala mang ano. Maluwang sa ano, B? Hala, gusto ko to. Parang pang-tuboy ba? Pang ano ba? Pwede to pang snow, be? Yung parang maginaw, be? Tataas ako kunti. Hala, 6.5 to? Sure ka? 6.5. Thank you, be. Pahalik, be. Ang cute ng ano niya, baby. Ito. Kasi may brown, no? Hindi, ayun ang cute na ito niya. Oh, maliit yung usok ba? Ay, ano, be? Ano? Sige, si 7. Hanap ako ng 7. Ako nang punta. Ito siya. Ito binili mo? 74, be. Ito sana, be. Look, tignan nyo yung kaparehas. Pero mas gusto ko yan. Okay, kasi ito. Oh, purple. At saka yung presyo din, oh. Nakabili tayo, guys, ng ano yung base is Skechers at saka siya para siyang boots. Iba sa mall sa Pinas ba? Kahit nasa loob na yung entrance, may gwardiya pa rin. May gwardiya pa rin, di ba? Ito, Macy's tayo. Alam mo, mahal. Mahal talaga dito, guys, sa Macy's. Dito ka makauog maka. Oh, sige. Dito tayo. Hi, pre. Kumusta man, pre? Natuli ka na ba, pre? Tinuli ka na? Tuli ka na? Si Lloyd. Guys, ang ganda ng color. Sana plato ko to lahat. Ang ganda ng color. Ito yung gusto ko, be. Green. Ito. Ito Turquoise man ito, be. Turquoise color. Yun, paborito nila. Mga Linux dito, oh. Meron akong hinahanap, guys, para sana iregalo kay Lloydie. Pero wala man sila. Para regalo pang bahay nila ba. Pero wala akong mahanap. Coral na plato. Katulad sa amin. Kasi yun yung gusto niya. Ito, maganda to, oh. Ang daming coat, guys. Yung mga pangginaw, ang dami na, oh. Magkano yung sa Burlington? 49. Pero maganda kasi dito din, be. Hindi na mga reject ba? Yung doon halos napilian naman yun. Ito, oh, magandang color to, oh. Guys, nagkagulo na kami dito kasi ang mura. At saka nakabili ako doon ng mamahal. Ito nga, oh. At saka gusto ko to, guys. Ang sinabi pa naman niya, guys, sa akin, guys. Hindi daw ito kasi hindi bawal daw ito sa akin. Ano, ito dito dapat ganito. Tayo ka at ako Magkano to, be? 24. Hala, ang ano, sakit. No! Ang sakit. Itsura ko na nagsuot. Kunin mo na yan. Ano yung binili ko kanina? Yan, bilhin ko to. Ano yung binili ko kanina? Brown. Brown yun? Oo. At saka ito, 24. Isauli natin ito, be. Si Brenda. Isauli ko. Ang mahal, guys, yung brown, guys. Guys, tignan nyo nga kung maganda sa akin ito. Comment down below and then babalikan namin. Wala na. Mura lang, guys. Kunin mo na yan, be. Kunin mo yan. Hala, oy. And then, ala. Meron pa akong kunin nito o pang sama. Be, isauli ko to, be. Bakit? Kasi look, oh, may mura, be. 24. Ilagay ko rin to dito. Sabi ko kanina.
Kuha ka din, be. Meron din isa doon. Pare-parehas tayo. Magkano? Parehas tayo ba? Mag-boots tayo itim. Sige. Magkaano ito siya? Magkano to? 24. Ay, Isa uli ko na lang ito. And then ito na lang kunin ko. or kung gusto naman ito, be, pang office. Pero, Pang office, B. tingin. Si Luigi. Nagkalisod-lisod. Hala, ang gaan. Ito, B, itry mo. Ah! Babae to, be. B, pang office nga eh. Kaya nga pa babae to. Pang tuslok sa ano, lubot ni Mark. Iiyak nga ako nito pag ganito Ito, pa ay, babae. sorry. B, kunin mo na yan, B. Mag-itim tayo. Ito, Punta- okay. Dito nagkagulo. Anong size? Gusto ko to, itong isa. Na, si Luigi, pang lalaki man yan. Oh, maganda yan, be. Maganda yung sinot mo na yan. Na, oy, nakabili naman ako. Ang mahal lang nabili ko, guys. Ayan, Di- pero di ba, maganda siya. Oh, maganda yan. Ang mahal nito. Okay, akin na to. At saka ito, 24 Oh, wait, lang. Wala tayong ano. Card? Card ko tayo. May cart ba sila dito? Oo. Ito gusto ko to. Ikaw nakuha, be. Kukuha ko kayo lang ha. Aray, ang sakit ng paa. Masakit siya. Ito, i-try mo yung isa, be. Ito, okay na sa akin. Oh, be, wait lang ito sa akin yan. Answer mo lang. Kuha ko ng card. Sa akin yan, parang kukunin natin. Wala silang cart dito, eh. Wala ba? Oo, wala na. Walang cart dito, be. Misis po ito. Walang cart. I-try ko nga ito para parehas kami. Ano mas maganda? Be, wag na, be. Ang haba mo na. Ito sa Kasi akin. yung shoes Kunin ko, to. initcha mo na. Where's my shoes na? Nilagay niya doon. Benta niya. Yun na lang, be. Kasi ay pangit, be. Kasi ikaw yung mahaba sa amin. Anong mahaba sa kanya? Yung puwit niya. Yung matangkad siya. Mura Ito lang. yung ano, oh. Sure ka, be, na ito yung presyo, be? Ah, ito pa meron pa. Anong size nito? Parehas lang. Ito, guys, para kami mga luka-luka. Ito, kunin ko. Baka may card sila. Nakabili tuloy ako, guys. Look, oh. Dito si Lloydie, hinihintay ko lang siya. Gutom na kami, as in. Nawala na kaming lakas. Yung isa sa sapatos niya, kawawang Lloydie, guys, na ang daming bili. Ang daming nabili, oh. Ito yung first time namin, guys, ni Lloydie magkasama na nakabili ng sa mga misis-misis. So, sinisin ko kay Tami yung mga nabibili ko kasi gusto kong ipakita sa kanya. Gutom na kami, guys. Nakatulog na nga yung asawa ni Lloydie, guys. Buti na lang, meron pala siyang ulam. Ala, ang dami pa ng ulam niya. Pang ano na yan. Ang dami ulam. Natulog ang asawa. Muntik nang hindi makuha yung sapatos kong itim dahil walang presyo na tatagak. Sana 15 bucks yung kinuha ko. Nandito kami sa at home, guys. Ang ganda nito, oh. As in, oh. Ito ba, oh? Saan gusto mo magsimula? Dito. Ornaments tayo diretso. Pero ang ganda talaga nito, oh. Dito, mga ornaments. Ang dami pala dito. Grabe. Buti pala, nilakita dito. Ay, ito, oh. Oh, buti na lang tinignan ko kasi gusto ko nang umuwi sana. Dito, Bi, oh, maganda. Pula naman yung ano ko ito, Bi. So, ito yung binili ko, guys. So, hanap pa ako ng pula kasi yung ano ko ngayon. And then, pwede din magkuha ako ng burgundy. Ito, oh, maganda ito. Mahal lang, eh. So, din gusto ko to. Kunin ko nga ito. Maganda to, oh. As in. Kami ganito ni Tami, dalawa. Hindi namin nilagay. Ito, maganda tong pagka-blue, oh. Kasi yung sobrang laki lang di sa akin. Malaki. Maganda talaga siya, guys. Oh, mahal naman yan, oy. May black sila, guys, oh. This is Tammy's favorite motif, black and red. Paano, be? Paano kaya, be? Black and red, be? Black and red, but let me see. Kasi puting-puti yung aking tree. Oo, ang dami pala talaga dito sa at home, guys. As in. Yung ano yung motif mo? Blue and white sa akin. Blue and white? Wala, may ibon. Ito yung namatay na ibon na. Lagyan ko nito. Dalawa nito. Bili ako ng ribbon. Magkano ba to? Ay, $3. Maganda sana ito, oh. Ang dami, oh. Okay niya. Letter to Santa Claus. Black Christmas tree. Ito yung gusto ni Tami. Yan, itim ba? Paborito to ni Tami color. Ang ganda. Hala, B, look! Peacock.
Yung blue na yan, maganda be. Yung blue na yan. Yun. Mas matingkad siya, no? Matingkad siya nga blue. Kasi yun, may pagka-dark na eh. Pero ang ganda nitong color na to. Organize yung color nila, no? B, maganda ito sa Christmas tree. Ganun, B. Oo. Anong tema mo? Pula pa rin sila yung pula? Nag-mix na, pero gusto ko mag-ano yung pula. Yung parang yung color ba. Feel na feel ko yung Christmas dito, guys. As in, yung mga tao din ang daming bumibili. Yun, dito, mafe-feel mo yung Christmas as in talaga. Yan si Lloydie, oh, busy na. Ready na din siya, guys. First Christmas tree niya. As in. So, ang color niya White is and blue. silver man. Silver. Actually, this is supposedly this is white. Kaso nga lang, kasi yung tema ng kasal namin ni Mark, blue and white. Ay, blue and white. Pero mas gusto ko na Mas ito kasi gano, matingkad yung kulay. Ito din, oh, maganda ito, bo. Look. Ha? Ang ganda nito, oh. Ang ganda ba dito, oh? 9 bucks lang. Ay, ang daming nahuhulog. Gustong gusto ko to, guys, oh. Lagyan ng mga cheese ba, crackers. Yung pagbibisita. Hi, guys. Mag-video ta, guys, na ay nanonood. Akong manghod. Ito guys, nabili ko to sa Macy's. Ito yung perting ano namin, katawa. Teka, mag-ano ako. Teka ba yan? Okay man yan, okay. Dayo. So ito guys, ito yung sa Macy's na binili namin na perting tawa namin doon. Hindi namin kami makatayo dahil si Brenda luka-luka. Ito yung pang high school sa una, diba? Ito guys, oh. Pero, oh. Pangtugnaw ba? Pangtugnaw, snow. Di man na dako good. Wala man na ako ikuan ko ano man na siya. O nya, mag-coat dayon ba? Mag-coat. Ha? Di man, takaraw ka na yun. Ito yung maganda, oh. Skechers. Wala naman ko ikuan man, nadaot na tong akong usa. Nasira yung isa ba? So, yun. Magaan siya, day, magaan. Oh. Gaan kaayo ba? Oh. Naaman ko yung mga sapatos dire, pero katong uban ako ba yato ipadala? Ito guys, maganda siya guys, oh. Pang araw-araw ba? Ito yung matagal ko nang gustong bilhin. Ito siya, matagal ko nang bilhin. Kausap ko kasi yung kapatid ko guys. Brown lang siya ba? Pero binili ko siya kasi matagal ko na tong gustong bilhin, kaso wala akong kita. Ha? Matagal ko na itong bilhin, kaso walang pera. Pag sure, day. Walang pera. Hala, day, nabali. Ano ang ito nasa gimmick? Dapat na magkakita. Nabali ako. Bro, magkakagin ang isa. Di man, pariharaman. Nindot siya, day. Hindi. Mutaas-taas na ko mo nang ipalit kog na heels, day. Jesus. Talawag ko sa mong height. Ang tama. Hindi mo tayo pumali. Tama, oy. Maura na akong gipalit. Nindot ang brown, no? Nindot ang brown. Nindot kayo ko, ano? Nindot kayo dito, dali, oh. Kini mo, igaan kayo, day. Murag-murag gapas.
Dogay, kay naman si Papa na sakit man. Tala man ka. Tala man ka dahil. Murag na ko ano. Kay kung wala pa ko'y kwarta, ay si Papa, di na mapadalhan pirmi. Unsa imong kuan ma, unsa imong paliton na? Namalay teklo. Ha? Ipalit ko maglalaki. Anyway, I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Thank you guys. I will see you guys tomorrow.